What's up mga kaulo? Kamusta kayong lahat? Alay na miss ko na naman kayong lahat. Welcome sa aking channel. Tingnan nyo to. Yan, kung nakikita nyo yan, mag-click na kayo at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Siyempre, pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking kamunduhang ginagawa sa YouTube. Brother, it's caught in the crossfire. So mga kaulo, ang topic natin ngayon is unboxing ng pinagkakaguluhan at pinakamurang microphone sa balat ng lupa. Dahil may balat ang lupa, may balat din ang baboy. So mga kaulo, ano pang hinihintay natin? I-unbox na natin. Papakita ko muna sa inyo to. Tara na! Whoops! So yun mga kaulo, nakita nyo na yung pinagkakaguluhan nga na microphone, Senda minigun. So ito yon. Ay, hindi pala to. Mali ang nadampot ko. Ito na yon mga kaulo, nakita nyo yung unboxing kanina. Bubuksan uli natin. Explain ko lang sa inyo, ito uli yung manual. Ito yung lagayan, leather. So kung dala-dala niyo siya at tag-ulan, medyo hindi siya mababasa. Alam niyo naman sensitive ang ating microphone. So ito, alam ko to, hinahawaan ko to sa gabi. So ito na yung ating microphone. Ayan, kitang-kita nyo. And then, ito na yung jack. Meron siyang jack na 3.5 mm and meron siyang sa cellphone. Ito mga kaulo, ito yung sa cellphone. Kita nyo, may cellphone, hindi pala kita. So ito mga kaulo, DSLR para sa inyong mga malulupit na camera. Kasi ang kaisahan mga kaulo is cellphone lang ginagamit ko, wala pa tayong budget eh. Ito, tirador, alam nyo to. Lalagyan lang siyang tali. Tapos hilahin yung ganun. Tapos meron pa siyang candy. Hindi to candy. Tapon. So ayun mga kaulo. Tumilawak na naman ang manok. Alas 3 na kasi ng hapon. Ngayon mga kaulo, susubukan na natin kung gaano ka-quality si Senda. Sa ngayon mga kaulo, hindi ko pa ginagamit si Senda. Ito pa siya oh. Saksak na natin mga kaulo. Titingnan natin kung gaano ka-quality si Senda. Ayan mga kaulo, nisaksak na natin si Senda. Hello, sound check. Try natin mga kaulo kung talaga nga bang nami-minimize ni windshield yung hangin. Ito yung electric pang partner ko. Ayan. So mga kaulo, ayan ang tunog kapag may hangin. Ganda ng boses ko mga kaulo, no? Patayin natin. So mga kaulo, susubukan naman natin kung anong quality kapag wala siyang windshield. Alsin muna natin mga kaulo. Ayan, tapon. Yan mga kaulo, ito naman kapag walang windshield.
Subukan uli natin siya sa hangin. So mga kaulo, anong naririnig nyo? Quality ba kapag walang windshield? Ayan. Ayan mga kaulo, narinig niyo yung quality ni Senda. Ngayon is pag-usapan naman natin kung magkano nga ba si Senda. Ito ay na-order ko lang sa Shopee na sa murang halaga. Makikita nyo sa screen ito. Ayan mga kaulo. So mga kaulo, kung nagustuhan ninyo yung quality ni Senda, ay pwede na kayong umorder sa Shopee. Ilalagay ko sa description box para madali nyo makita. So yun mga kaulo, nakita nyo na naman si Senda, ang unboxing natin at yung quality. Comment down lang kayo sa baba mga kaulo kung sa tingin nyo okay talaga si Senda. So maraming salamat mga kaulo sa walang sawang sumusuporta ulit, and tuloy-tuloy lang tayo sa pagbablog, pagpapasaya sa inyong lahat. Hanggang sa muli mga kaulo, maraming salamat.